Pwede bang ulamin ang Pwede bang ulamin ang ano, prutas? prutas? Pwede naman. Pwede yung gulay nga, kumain ka doon. Kunti lang ngayon. Mauna ka na dyan at tapusin ko lang itong pinya. Nakabito ka pala, sabihin ako dyan. Ano? Nakabito ka pala. Wala tayo ng pinya ba? Made in, product of the Philippines. Ang pinya na ito. Alam siya, oh. Product of the Philippines. Agoy, product of the Philippines. Maklaro. Ano ko, Pilipinas. Malabo. Malabo ang Pinas. Ay. Malabo talaga itong Pilipinas na ito. Wala na. Ibang umibig, di nasasaktan. Dawa tayo dito ng ano ba? Salad. Ha? Tigyan mo ng juice mo kaya. Okay. Nalahap po na yung mabilin. Okay. Yan ang fruit salad namin mga bay, oh. Ito kay nanay. Ito naman kay tatay. Ganyan natin. At syempre, hindi mawawala ng katulong. Tatlo. Di ba? Sabi mo, kay Shirley, sa akin. Kay Bunsoy, kay Sarangheyo, at syempre sa akin, oh, di ba? Kailangan, pag meron ang amo, para malakas din yung mga katulong. Ano ba yan? Kayo lang ang ma-vitamins. Paano kami? Hindi na namin mahiwa ito kung hindi mag-vitamins. Diskarte lang yan. No, mga bay. Para, kaon po yung prutas ni. Prutas sa kuan ko. Tulad ng mangga. Oh. Saan ba galing ang mangga na ito? India. Kaya pa yung mangga ba yung India? Aning pinya, magtanom taan eh. Kung itanom ba yun, ipagamot na nako ning kuan. Kung siyang tangtangan anak, kaya akong ipagamot. Magtanom kong pinya. Kaon po gapil. Katabang, kalangan po. Ibang umibig. Hati sila dyan. Ito i-clean muna for the next time. Ayan nga, bye. Ang pinya. Umapaw na itong kay tatay sa umapaw.
sa amin na lang yung iba. Ate na lang, oh. Tatlong hiwa. Ano na lang makatikim. Kunti-kunti. Bawat klase ang makatulong. Kay nanay naman dito. Ang dami kay nanay. Pahingi kami sa isa na eh. Para ano, vitamin din kami na yun. Yan, tapos pigaan na natin ng orange. Yan ang fruit salad nila dito. Ito lang kay nanay ang lagyan ng orange. Pedahang grapes ba yun? Putas pa more. Okay. All set up na ang ating fruit salad. Okay, bye! Mga onda ita. Di mo sudaan diri. O, anong sudaan na to diha, sir? Di ano natin introduce. Ito ang sudaan namin ngayon, bye. Ito yung tangkay ng broccoli. Tapos nilagyan ko ng kangkong. Tinapings ko lang. Tapos ito ang putahe natin ngayon. Shrimp. Ang dami nilang tira ngayon. Napakasarap, oh. Kaso lang, kawawa naman tong isa. Hindi makakain kaya may allergy siya. Kami lang dalawa ni Bunsoy. Makakain nun. Mga bay. Saan yung tabunan o cling film. Aning mga panit. Ako ning palaton bay. Kaya nakampok na ko sa yuta. Ibang ibig. Hindi nasasaktan. Mga taron, gutom na kayo. Napakaganda nitong bagong style ng cling. Diba yun? Yan. Ito, i-cutting mo lang siyang ganyan. Putol na. Ito kay tatay. May takip man ito. Manid na si cling. Isa yan silang fruit salad nila. Tatay, si nanay. Tapos, ito si Katul. Ito ang dinner namin ba? Ayan, may mangga yan. Mangga, grapes, pinya, kiwi, apple, melon, and saging. Oh, nasa na? Kulang na isang takip. Yan, bye. Okay, thank you so much. Ang itong ating mga paprutas.